Naawa ka na ba kapag nakikita mong nahihirapan sa sipon at ubo si baby? O kaya nag-aalala ka ba dahil tumatagal na yung kanyang simptomas? Sorry. Ano-ano nga ba ang mga sanhi ng ubot sipon sa mga bata? Mga mommies and daddies, samahan niyo ako. Sa video na to, i-discuss natin kung bakit nga ba sinisipon at inuubo ang ating mga anak. Kailan ba natin masasabi na simptomas na pala ito ng malalang sakit? At sa panghuli, sasabihin ko sa inyo kung ano-ano yung mga remedy na pwede nyo gawin sa bahay kapag inuubo at sinisipon ang inyong mga anak. Ang ubo at sipon sa mga bata ay isa sa mga common reason kung bakit nagpapakonsulta sa klinik ng isang pediatrician. Kadalasan itatanong agad sa amin ng mga magulang ay, Dok, ano nga bang gamot sa ubo at sipon ng aking anak? Pero bago ang lahat, gaya nga po na sinasabi ko sa aking mga pasyente, para malaman namin mga doktor kung paano gamutin ang ubo at sipon, dapat malaman muna namin kung ano ang sanhi nito. Sa medical school pa lang, tinuturo na sa amin na aming mga teachers ang principles sa paggamot ng mga sakit. Do not treat the symptom. Instead, treat the cause. Ibig sabihin, bago mo paggamutin ang isang sintomas gaya ng ubo at sipon, alamin mo muna kung ano ang sanhi nito. Dahil doon na magiging effective ang treatment kung natitreat mo yung cause of the symptom. Wala pong shortcut sa remedy o treatment. Lagi ko pong sinasabi sa mga pasyente ko, bago ko po kayo gamutin, kailangan ma-interview ko muna kayo o ma-examine ko muna ang inyong mga anak para maintindihan ko kung ano po yung sanhi ng pag-ubo at sipon nila. Bakit ba sinisipon at inuubo ang bata? Dapat po natin maintindihan na ang sipon at ubo ay normal na mekanismo ng ating katawan. Unahin po natin ang sipon. Bakit nagkakaroon ito? Kapag may irritant or toxic substances na pumasok sa ating ilong, maaari itong mag-trigger ng immune response. Maaari silang mag-produce ng mucus o yung mga malalapot na liquid na kung tawagin natin na isipon bilang paraan nila para ma-contain ang toxic substances o viruses na nag-invade sa ating ilong. Ito ay nagiging depensa ng ating katawan upang pigilan ang pagdami at pagpasok ng infeksyon sa ating airways. Bakit naman inuubo? Kapag meron pong irritant or toxic substances na pumasok sa ating airway, natitrigger nito ang mga cough receptors na matatagpuan sa ating lalamunan at airways. Dahil dito, nagkikreate ito ng pag-ubo para ilabas ang mga harmful substances na maaaring makasama sa ating katawan. So again, hindi po masama ang sipon at ubo. Ito po ay defense mechanism ng ating katawan upang pigilan ang pagpasok ng mga harmful substances sa ating airways at katawan. Kaya kung tatanungin nyo kaming mga doktor ng gamot sa ubo at sipon, kailangan muna namin ma-evaluate ang inyong anak kung sintomas na ba ito ng malalang sakit. O baka naman normal na response lang ng anak nyo dahil meron sila nalanghap ng mga irritant substances. Kailan nagiging masama ang ubo at sipon sa bata? Gaya po ng sinabi ko kanina, depensa ng ating katawan ang pag-ubo at pagsipon. Nagiging masama lang po ang pag-ubo at pagsipon sa bata kapag sinasamahan na ito ng mga sumusunod. Una, kapag masyado nagiging madalas na ito. Sunod, kapag tumatagal na ng mahigit sa 2 at 3 linggo. O kaya sinasamahan na ito ng matinding sakit sa ulo at tenga. Isa pa, kapag sinasamahan na ito ng mga thick secretions na kulay green or yellow. Dahil ito ay maaaring sintomas ng sinusitis na kailangan talagang gamutin ng antibiotic. Kapag sinasamahan na ng mataas na lagnat, lalo na yung mahigit sa 39 degrees Celsius. Kapag masyadong bata o yung mga less than 3 months old dahil mahina pa ang kanilang mga immune system. Kapag napapansin natin na nakukulangan na sila ng oxygen sa kanilang katawan. Kapag nagsacyanosis o nagbo-blue na yung color ng kanilang lips. Kapag hirap na sila huminga, mapapansin mo to kapag lumalaki na yung butas ng kanilang ilong, sobrang bilis na ng kanilang paghinga, nagkakaroon na sila ng chest indrawing o umaalo na yung kanilang tiyan sa paghinga. Hindi na sila kumakain at naglalaro at meron ng mga signs of dehydration. At panghuli, kapag may comorbidities ang mga bata katulad ng asthma, dahil ang pag-ubo at pagsipon ay maaari mag-trigger ng atake ng asthma. Kung sa tingin po natin hindi na po nag-i-improve yung kanilang kondisyon, tumawag na po tayo sa ating mga pediatrician. Ano-ano ang mga sanhi ng ubot sipon sa bata?
Iba-iba po ang sanhi ng ubo at sipon. Mahalagang maintindihan po natin ito para malaman po natin kung paano gagamutin ang ating mga anak. Ang isang posibleng sanhi ay allergy. Kapag inaatake ng allergy ang isang bata, maaari itong magdulot ng matinding pag-ubo at pagsipon. Pero kadalasan ito po ay walang kasamang lagnat. At pag hinistoryahan mo ang pasyente, meron talaga silang family history ng asthma o kaya allergy. Ang isa pang pangkaraniwang sanhi ng ubo at sipon sa bata ay infection. Dahil mababa pa ang immune system ng mga bata, sila ay madaling dapuan ng mga viral at bacterial infection. Dito sa Pilipinas, isang pangkaraniwang sanhi din ng pag-ubo ang primary complex o tuberculosis ng mga bata. Isa pang posibleng sanhi ay kapag may anatomical defect sa airway ng isang bata o kaya may tumubong bukol o tumor sa kanilang airway o baga. Bakit mas malala ang ubot sipon sa gabi? Yan ang isang common concern ng mga parents sa clinic. Kasi kung kailan matutulog na sila sa gabi, saka naman matindi yung ubo at sipon ng kanilang mga anak. Kadalasan akala nila nag-iinarte lang yung bata o kaya gusto lang silang puyatin. Pero meron po talagang dahilan kung bakit mas madalas po ang sipon at ubo sa gabi. Unang-una, kapag gabi po, bumababa po yung cortisol level ng ating mga anak. Dahil dito, lumalabas o tumataas ang bilang ng mga white blood cells. Ito yung mga sundalo ng ating katawan na lumalaban-laban sa impeksyon. Kaya mas lalo nagiging matindi ang immune response kapag gabi, gaya ng pag-ubo at pagsipon, dahil nagiging mas active ang kanilang immune system. Pangalawa, dahil nakahiga na sila para matulog sa gabi, naiipon po yung mga secretion sa kanyang lalamunan, kaya mas lalo pong natitrigger ang cough reflex. Isa pa, kapag matagal sila nakahiga sa gabi, maaari pong matrigger ang gastroesophageal reflux. Nangyayari po ito kapag yung acidic content ng ating tiyan ay bumalik o nag-reflux sa ating esophagus dahil nakahiga tayo. Maaari ito mag-trigger ng pag-ubo. Tsaka siguro isa pang factor yung hindi ka distracted paggabi dahil matutulog ka na. Kaya mas lalo mong nababantayan o nakikita yung sintomas ng iyong mga anak. Ano-ano ang mga pwedeng gamot sa sipon at ubo ng bata? Bago pa kayo punta sa clinic ng inyong mga pediatrician, marami na po kayong pwedeng gawin sa bahay para masolusyonan ang sintomas ng inyong mga anak. Unang-una, kailangan po nating painumin ng maraming fluids ang ating anak. Alam naman natin na kapag may sakit ang ating mga anak, hindi sila masyado kumakain o kaya meron silang lagnat, kaya prone sila ma-dehydrate. Kaya ang lagi po naming advice is to give them plenty of fluids. Pwedeng juice, water, o kaya gatas kung baby pa, para hindi po sila ma-dehydrate. At matutulungan din po nitong guminhawa ang kanilang dry throat. Pwede din po tayo gumamit ng mga cool mist humidifier or vaporizer. Nakakatulong ito para guminhawa ang kanilang paghinga at lumuwag ang congestion sa kanilang mga ilong. Iwasan po natin gumamit ng mga warm moist humidifier dahil pwede po ito magdulot ng pamamaga ng kanilang nasal airways at lalo pa sila mahihirapang huminga. Para naman po sa mga batang may asthma, medyo hinay-hinay po tayo sa paggamit ng humidifier. Siguraduhin po nating malinis ang mga humidifier dahil kapag marumi po ito o malikabok, baka mas lalo pang matrigger ang kanilang asthma. Para sa mga batang malalaki na, pwede po tayo gumamit ng mga steam bath. Nakakatulong po ito para ma-relieve ang kanilang congestion at nalilesen yung irritation sa kanilang mga airway. Pero hindi po ito advisable sa mga masyadong maliliit na bata o yung mga sanggol dahil maaari po itong mag-cause ng dehydration. Para sa mga batang more than 1 year old, pwede po natin sila painumin ng honey. According to some studies, meron itong anti-inflammatory or antimicrobial effect na nakakatulong para hindi mag-worsen ang kanilang pag-ubo at sipon. Pero huwag niyo po ipapainom ang honey sa mga sanggol o yung mga less than 1 year old. Dahil iniiwasan po natin yung infantile botulism. Dahil hindi pa mature ang bituka ng mga sanggol, wala silang capacity para labanan yung bacteria na nagkukos ng infantile botulism. Para sa matinding sipon, ito po ang ating pwedeng gawin. Pwede po tayo gumamit ng sodium chloride nasal spray. Ito po ang halimbawa niya. Nabibili po ito over the counter at hindi na nangangailangan na reseta ng doktor. Paano po gamitin to? Spray nyo lang po sa baradong ilong ng inyong anak. Tapos pasingayin nyo sila. Nakakatulong ito para mabawasan yung mga thick secretion sa kanilang ilong. Pwede nyo to ulitin hanggang 3 to 4 times a day. Para naman po sa mga bata na hindi marunong suminga, maaari po kayo gumamit ng mga nasal aspirator, gaya nito.
So, iba-iba po ang size nito. Merong mga maliliit para sa mga neonates o yung napakaliit na sanggol. At meron din namang mas malaki para sa mga mas malalaking bata. So, pagka-spray nyo po ng nasal saline, higupin nyo po ng rubber aspirator. Siguraduhin nyo lang na napindot nyo na siya bago nyo ipasok sa butas ng ilong para ma-aspirate nyo po yung secretion. Kung sa tingin nyo po, hindi pa enough yung mga rubber bulb aspirator para higupin yung sipon ng inyong mga anak. Maaari din po kayo gumamit ng iba pang nasal suction, katulad nito. Yan. So, ito po yung sinasabi kong nasal suction. Ilalagay nyo lang po itong dulo sa tip ng ilong ng inyong anak. Tapos itong kabilang dulo naman, ito yung ilalagay nyo sa inyong bibig para higupin yung kanilang sipon. So, ganito yan. See? Malakas yung suction niya. Kita nyo naman, pumasok yung skin sa daliri ko. Pag binili nyo naman po ito, meron naman po silang instruction sa lagayan para malaman po natin yung tamang paggamit. Kung papansinin nyo po, marami pong cough and cold syrup na nagkalat sa market. Napakadaming commercial ang nagpo-promote ng mga ganitong products. Pero ang iba sa kanila ay hindi pa FDA approved at wala pa masyadong research o study na nagpapatunay na nakakatulong nga sila sa ubo at sipon ng mga bata. Ang Lagundi o Vitex na Gundoel ay isa sa mga 10 herbal medicine na ini-endorse ng Department of Health. Nakakatulong ito para ma-relieve ang sintomas ng ubo. Gaya nga ng sinabi ko kanina, ang sanhi ng ubo ay pwedeng allergy o kaya infection. Kapag allergy ang dahilan ng iyong ubo, maaaring mag-reset ang iyong pediatrician ng antihistamine o steroid. Kapag infeksyon naman ang sanhi ng kanilang ubo, nagbibigay ng antibiotic para labanan ang infeksyon sa kanilang katawan. Sa sobrang dami na nagkalat na cough and cold syrup, pinaka-importanting tanungin po natin ang ating mga pediatrician kung alin sa mga ito ang pwede nating ipainom sa ating mga anak. Dahil ang iba sa kanila hindi pwede ibigay sa mga maliliit na bata o yung mga sanggol dahil nga sa potential side effects ng mga ito. Siguraduhin po natin na tanungin sa ating mga pediatrician ang tamang pag-inom ng mga cough and cold syrup dahil maaari po ito makasama sa ating mga anak kapag nasobrahan ng dose o kaya maling preparation ng gamot ang maibigay natin sa ating mga anak. In summary, ang ubo at sipon ay pangkaraniwang sakit ng mga bata. Importanteng malaman po natin kung ano ang sanhi nito dahil doon lang po natin malalaman kung paano ito gamutin. Ang ubo at sipon ay mga sintomas. Pwede itong normal na mekanismo ng ating katawan para ilabas yung mga harmful substances na na-inhale o kaya sintomas ng sakit. Hindi po lahat ng ubo ay ginagamot ng antibiotic. May mga pagkakataon na hindi ito kailangan lalo na kung hindi naman infection ang nagdudulot nito. Importante magpa-check up po tayo sa ating mga pediatrician dahil hindi po lahat ng cough and cold syrup na nabibili ay safe sa mga bata. It's been me, your PediaDoc Mike. Thank you very much for watching. Kung meron po kayong mga mensahe o mga topic na gusto i-discuss, isulat nyo lang po sa comment section below.